kailangan natin ay Wall-E. White pala to guys. Wall-E na color white. Then wrench and cutter. Tapos electrical tape and wires. Tsaka switch. Ito siya, naikabit ko na pala siya guys. So, naikabit ko na siya dito. Ayan siya. So, binutas ko ulit siya gamit yung soldering iron. Ayan, tapos ito siya. Yung wire niya, meron siyang blue at saka red wire. So, ayan guys, simulan na natin. Yung red wire dito, yan yung positive. Yung black naman, yan yung negative. Kuha lang tayo wire na mahaba para ma-connect siya sa, ma-tap siya sa ignition at sa switch. So, simulan na natin. Yan guys, kailangan pala nating tanggalin muna yung fairing sa harap at yung sa handlebar. Kung hindi nyo pa alam kung paano, nakalink sa description below. So, after nun, na huwag natanggalan natin yan, hanapin nyo lang ito. So, meron tayong, ito yung sa may ignition. So, pag inon mo yung sa may susian, dadaan na yung power dyan. So, dito yung sa susian eh. Dadaan na yung power. So, ang gusto ko kasi, kahit nakapatay yung makina, pagka inon ko yung ignition, mag-on yung Wall-E. So, dito natin siya itatap sa kulay itim na may red. Ito. Ayan siya guys. Ito. Ito. Sa right side. So, tatap lang natin yung wire dito. Okay? Pasok niya lang to guys. Ganito. Ako kasi sa ilalim ko na siya kinabit. Hindi ko na siya tinap dito. Ito na lang sa ilalim. Ayan. Siniksik ko lang siya. Ayan. Tapos, lalagyan na natin ng electrical tape. Para hindi na siya matanggal. Binalot ko lang siya ng electrical tape. Pasensya na kayo, medyo balagbag lang yung gawa ko. Kasi nagmamadali ako at may susunduin pa ako mamaya. So, yan. Kabit na natin. Tapos yung isang wire, kakabit naman natin dun sa switch. Andun. Ito siya. Kakabit ko siya sa bandang blue. Ayan. Okay. Tapos kumuha ulit ako ng isa pang wire. Para i-connect ko. Yung nakakonect naman sa Wall-E. Ito. Pero i-connect ko muna siya dito sa switch. So, yung red naman na wire ng switch ang pagkoconnectan natin. Dali, ayusin nga natin. Makapit. Ayan. Ayan, para secured. So, okay na siya guys. Nating may kabit yung positive na wire. Ito naman tayo sa negative na wire. So, pasensya na, pareho yung kulay. Kasi isang kulay lang nabili ko, green lang eh. So, yung negative na wire, tatap lang natin siya dito. So, ako dito ko lang siya tinap. Basta may tap mo na siya sa chassis. Kaya ako tinap ko lang siya dito sa may busina. Ayan. Okay? So, lagyan nyo rin ng electrical tape. So, connect na natin siya. So, kailangan pala guys, meron tayong bracket.
So, pinapatuyo ko lang yung bracket ko. So, pinasadya ko siya sa welding shop. So, shoutout pala kay paring Carlo Venus. Salamat sa sponsor mo na bracket. So, kung malapit lang kayo sa Ross Isabela at may kailangan nyo magpa-welding, so, bisitahin nyo lang siya. Pwede siya i-PM sa kanyang Facebook account, Carlo Venus. So, nasa description din yung kanyang Facebook account. So, thank you pare. So, kakabit ko lang siya dito. Ayusin lang natin yung camera. So, guys, pag gumagamit ka ng wally, be responsible. Kung may kasalubong ka, patayin mo naman. Kasi nakakasilaw talaga to. Ako, pag may naninilaw sa akin, sisilawin ko rin. Magpasaway. Okay, ipitan lang natin. Gamit ang 14 mm na wrench. Yan, siguraduhin yung mahigpit na mahigpit para hindi siya makalas. Ayan. Ayun. So, ayan na itsura niya, guys. So, kakabit ko siya dito. Kabit ko lang dito. Higpitan nyo rin mabuti. Pero hand tight lang. Kasi pag nakalas to, kaya mga disgrasya. Kasi pag pumasok to dun sa gulong. So, ano lang. For safety. Ito natin. Okay. Ano siya? Ito lang natin to. Itsura niya, guys. Tapos ito, kukonect na natin dun sa positive yung red, negative naman yung black. Okay, kukonect ko na, guys, yung sa negative. Black is the negative. Tapos tong red positive. So, mula dun sa switch. Nagkaroon siya dito. Tapos, ingatan nyo rin pala, guys, yung wire. Double check nyo kung baka madikit yung wire ng positive sa chassis. Mag-short circuit tong motor nyo. Okay? So, titaypan na natin. At tapos na. So, ganun lang, guys. Kung meron kayong suggestions or questions, feel free to comment. At nandyan din pala yung Facebook page ko kung gusto nyo akong i-message at magkwentuhan tayo. Kung may tanong kayo, message nyo lang ako. And don't forget to subscribe. Thank you and God bless. Guys, testing natin yung buga ng ilaw sa gabi. Yan yung stock light. Ito yung wally. Yan. So, laking tulong talaga ng wally, guys. Testing. Volt. Yan.